Guys, so ngayon guys, pupunta kami doon sa bahay nila ni Barbie Rider, no? So, samahan niyo po kami. Diyan po sila, oh. Marinong Homeboy, tsaka si Barbie Rider. Tapos, andito po sila si yung ito, tsaka si bro Marvin Daroder. Yan, so mag-helmet kami doon. Mga pila ka minutes dito, be? Biyahe. 5 minutes ra. So, 5 minutes po yung biyahe doon. Ayan guys, so nandito na po kami sa bahay nila ni Barbie Rider. So yung pinuntahan namin kanina is sa kanya yung ate. So puntahan natin yung birthday boy. Nasaan yung birthday boy? Ayan, so nandito po yung bahay nila. Ayan. Ni Barbie Rider. So puntahan na natin yung birthday boy. Tara. Ngayon po pala, dito na kami sa bahay ni Barbie Rider. Manila. Oh, Manila. Ate si Barbie. Wow, ang daming plants, James. Oo. Alam bro, matuwa ba sa inyo bro ha? Makinok.
Manguha tayo to, bro. Dami din mga kan dito, mga plants. Oo. Kasaman? Yes, ayan, nandito na kami. Kumauna dito, dito ko. Hi, tatay. Happy birthday. Siya nagbarla kaputin akong dagway. Yan, so nandito yung birthday boy. Ano nga sa nang bakos? Tay, mag-vlog na tay. Happy birthday tay. Mo na birthday babe? Oo. Pareham na kitag buhok. Pila edad mo tay? 78? Yan po yun. 78 Oo. Si tatay 78 pero ano pa lang. Kayang-kaya pa yung Ayun lang tayo dalawang nag-ingot, kaya di ka ganhawa ang tiyan. Ari tayo sa motor para makuha ang adhesive design. Yun po yung nag-birthday. Oo. Tatay niya or papa? Tatay, papa, parehas Ah. sila. Papa, yun mo, Barb? Sabi na kong Si tatay. papa ni Mote. Kasi yung man naman. Oh, Ikaw rewa gani. ano ba yung problem na? Mga pamangkin ni Barbie Rider. Pamangkin mo ni Barbie Rider ay. Apalit yung picture. Uh, Yan, si tatay po. 78 na po si tatay na pero ano pala si tatay? Kayang-kaya pa niya. 78 years old. Makipagsabayan sa mga 3 sa pa, 2, 3. Smile. One smile. 1, 2, 3. Smile. Tinutulungan namin Okay na siya dahil. Tinutulungan namin siya kunin. At marami ding ano dito mga yun. Hala. Okay sa'yo, magpadabat tong butong si Epic. Ah. Oh, muna din kanding. Bird mo na kanding. Oo. Ayan guys, no, ito yung piniprepare para sa birthday ng papa ni Barbie Rider. Itong kambing. Kambing. Ang si Oo. kay tabangin yan si Epic at tugluto. Ano na siya? Kambing. Si Day Marisol kay siya sa Kalderita na siya, sir, no? Oo. na. Kalderita. Tanang Day. Tanang agdadum na to no. Din ka na. Palatan na siya pag-ayo, dinuglata na. Asa rin si nanay, tay? Asa rin si nanay? Napay diyan ko sa kuan. Ah. Ya. Magpapit lang ako man ang bata. Oo. Eh madto kami sa friend mo balik pa man. Dol ram prince Sa diri. rin si Tay. Daan bantayan. Danaw. Unya wa ko kay night truck. Asa rin si Tay. Napa dito. Murag hapito na lang namo kay na may tricycle ni Jay. Kay mobalik ra man mi diri usa. Oo. Napa mi ko order. So, happy birthday. Happy 78th birthday. Tatay ni Barbie Rider. Ganda ng adhis sa pag-ano ni Barbie. Ako man na. Pila na adri ka bok tay Sony mo. Ang Sony Barbie. Ang uban wala diri ang uban no? Wala no to sa lain lugar. Buwangan to sa gawas. Oo. 1, 2, 3. Padi do Miriam. Ang kamanghoran mo di ako ng Lanaw. Mga retoron. Gitikkan mang Miriam. Ambot. Wa bang klaro. Wa pay confirmation. Hey bro. Buntag bro. Nailong rin bro. Oo. Inong ko itaron rin buha. Sila naman bro. Tupong ra sila bro. Bro, sila naman daw. Sila rin magkuha. Pwede yung muli kayo dali. Inanay nalay ko bro. Oh, Bro, take kwarta bro. lugi. Ato ikuan ha. Di ko na. Siya sa 5K. Ang monthly amot mura. Ang 5K i-divide na to 3 years. sa 5K ha. Times 3 years. I-times lang sa. I-times lang sa. $100. Ug utangon ba? Kaya kay $100 eh. Oo. $100 for mga 4-8. Butangan na lang 120. Nakamilos lagi na. Nakamilos. And so, ayan guys, no, meron din pala ditong mga
plant si Barbie Rider guys. Ayan o. Meron siyang mga tanim. Merong mayana. Meron din ganito. Ayan. So merong mga gabi-gabi. Ito yung mayana. Dito yung yan. So yan po yung bahay ni Barbie Rider. Dito po nag-stay yung mga parents niya sa kapatid niya. No? Ayan o. And so ayan guys, no, nandito na po yung mama ni Barbie Rider. Hi Nay, may buntag Nay. Dabot gimi diri na ya. Sige, okay na na eh. Kaning, nabasa ko siya, nalubong ko lapok ko. Sir. Si. So ayan guys, no, puntahan natin si Barbie Rider tsaka si Yongits kasi nandito po sila. Ayan no. Kumusta yo bro? Okay na bro? Be. Kuha na. Aray, okay, gati ko sa kayo. Dari lang yung sundang word. Aray lang. Palit ko pahinom na, palit ko pa sa tinago. Ari na ni Sakuha bar. Motor. Gadon ka ni ngadto. Sa beach ba yan na? Ay dili basig di ka igo sa kwan sa inyo ba kawa kay namag wi pwede mao tubangan ba. Oh. Ayan guys, so ilagay ko na po itong butong kasi kaya pala pumunta kami dito sa bahay nila ni Barbie Rider kasi magkuha kami ng butong. Yan oh. No? Yan. So ilagay ko muna sa motor kasi ako lang po yung may sa front. Yan o. Yan ko muna. Dito ko ilagay. Kasi saktong-sakto naman. Okay. Yan o. Ayan. Diba? Sabi ko na nga, Barbie. Oh. Tingnan nyo. Perfect po talaga. No? So, ayan guys. So, tapos na kaming manguha ng butong. Nag-prepare na po yung butong, no? So, balik na kami doon sa beach kasi meron pa kaming pupuntahan na beach, no? Doon po kasi i-held yung birthday sa papa ni Barbie Rider. Yan guys, so maraming salamat sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Maraming salamat.